Hey guys, what's up? Tuturo ko ngayon yung mga useful formulas na Excel. Let's go! So mag-start tayo sa function ng if. So equal sign, if, open parenthesis, logical test yung condition nyo. So D2 is equal to Munyo. Then, okay. If not, okay. Yan. So okay lumabas kasi yung formula nyo kapag yung D2, ang value niya Munyong, okay yung lalabas. So, pag hindi, not okay. So, sample natin, bawa to sancti, not okay lalabas. Okay, dito naman tayo sa VLOOKUP na false. Sa VLOOKUP, equal sign, VLOOKUP, open parenthesis, lookup value nyo yung reference, bawa yung grace, table array kung nasan yung grace, saka yung return value nyo. Okay. Tapos column index number, kung ilang column yung highlight nyo. Tapos range lookup, since false tayo, exact match yung hinahanap natin. Yan. So, 2. Halimbawa, can 1 na nalabas sa kanya. Okay. So, dito naman tayo sa VLOOKUP true. Sa VLOOKUP true, hinahanap mo yung range in between. So, sample, equal sign, VLOOKUP, open parenthesis, lookup value natin, halimbawa 21. Okay, table array. Ganun ulit, i-highlight nyo. Column index number natin. So, yung kanina, dalawa lang highlight natin. Ngayon, tatlong column. So, 3. Tapos, yung range lookup natin, since true na, 1. Yan. So, bawa ito, 21. Pasok siya dito sa 1 to 30 days. Okay? So, halimbawa naman tong 45 days. Pasok siya dun sa 31 to 60 days. Yung 88 days. Pasok siya dun sa 61 to 90 days. So, hinahanap niya yung in between the values. Okay? So, dito naman tayo sa HLOOKUP. Kung yung VLOOKUP, puro pa kanan yung highlight nyo, dito naman sa HLOOKUP, pababa naman yung highlight nyo. So, sample dito. HLOOKUP na false. Halimbawa ito, discount sa mall, tapos minimum purchase mo, 1,000, 2,000, 3,000. Sa 1,000, may 1% discount ka, 2,000, 2%, 3,000, 3%. Okay? So, HLOOKUP na false, HLOOKUP, lookup value mo, 2,000. Table array mo, ito siya. Row index number, so pangalawang row siya. So, 2. Tapos range lookup, since exact match tayo, 0. Okay, so, yung worth 2,000 may 2% na discount. So, ito yun. So, halimbawa naman, in between na naman yung value nung binili niya. So, halimbawa, 1,500 yung binili niya. Okay, so gagamitin natin siya ng true na HLOOKUP. So, HLOOKUP, lookup value mo, 1,500. Table array mo, ito ulit. Row index number mo, 2 ulit. Kasi nandito siya sa baba, pangalawang row lang. Range lookup mo, 1 na. Kasi proximate na siya. So, 1%. So, halimbawa, gawin natin itong 2,500. 2,500 binabili niya, 2%. So, halimbawa, 3,500, 3%. Okay? So, dito naman tayo sa sum if. So, sa sum if, ito total niya lang based sa criteria na nilagay mo. So, sum if, so yung range natin, ito yung range natin. Criteria natin yung ken. So, sum range natin, ito yung values niya. Okay, 12. So, ito yung ken. Yan. So, 12 siya.
Okay, halimbawa naman, yung sanctay. 3 lang siya. Halimbawa, gawin natin sanctay din to magiging 5. Kasi 5 siya. A, ika-count niya lahat ng cells na may values regardless kung letters ba siya o numbers o symbols. So, count A. Yan. So, kinount niya pati may mga letters. So, sa COUNTIF naman, ka-count niya lang based sa criteria na nilagay mo. So, count if. Range natin ito. Criteria natin is can. Yan. So, ilan ba yung can dito? 3. Kaya 3 din yung return niya. So, sa concatenate naman, i-combine niya lang yung values ng cell. So, halimbawa ito, concatenate text 1, text 2, text 3. Okay. So, halimbawa naman gusto nyo lagyan ng space dito, pagitan ng mga pangalan. Gagawin natin dyan, edit. Quotation, space, quotation, comma, quotation, space, quotation, comma. So, nagkaroon ng space. Okay, dito naman tayo sa right. So, kukunin niya yung values mula sa kanan. So, right. Ito yung text mo, si Kumunyong. Halimbawa, yung young lang yung gusto nyo kunin. So, magbibilang kayo mula sa kanan. 1, 2, 3, 4, 5. Yeah. So, kung left naman, magbibilang kayo mula sa kaliwa. Left. Kumunyong, halimbawa, kulang yung gusto nyo kunin. So, 2 letters lang siya. 2. So, sa mid naman, halimbawa, yung moon yung gusto nyo kunin. So, mid. Yung text natin, ito. Start number, magbibilang kayo mula sa kaliwa. Yung starting point niya. 1, 2, 3, 4. So, dito tayo sa 4. Okay. Tapos, 4 letters kasi yung moon. Kaya 4 na nilalagay natin. So, yung proper, ika-capitalize naman niya lahat nung unang letters nun sa pangalan. So, proper. Ito yung text natin. Yan. So, upper. I-uppercase niya lang. Upper. Lower. Lowercase niya lang. Okay. Doon naman sa trim. Kung mapapansin nyo itong cell na to, may excess space dito sa unahan tsaka sa huli. So, iti-trim natin yan. Okay. So, dito naman tayo sa max. Yung max, kukunin niya lang yung pinakamataas na number. Max. So, 90. Bawa nag-100 to. 100 yung kukunin niya. So, sa min naman, yung pinaka-pababang number. Min, halimbawa, ito nag-48. So, 48 yung So, dito naman guys sa random between or run between, gamit na gamit to sa mga nagpaparaffle. So, halimbawa, run between. So, yung bottom mo, halimbawa, yung pinaka unang number, which is usually yung 1, tapos yung top, halimbawa, 100 yung tickets mo. Enter. Yan o. Random siya magpipick ng number. So, dito naman tayo sa index. So, equal sign, index, open parenthesis, array. Ito yung array natin. Row number. Halimbawa, mid yung kukunin. So, number 3. 1, 2, 3. Yan, pangatlo siya sa array. Tapos, column natin, since isa lang, 1 lang nalagay natin. Yan. So, tapos, next naman yung match. So, kukunin niya lang yung row number ng value na ginawa natin. So, halimbawa, match
ito, lookup value natin is left. Lookup array natin, nandito yung columns. Okay. Tapos match type natin, exact match 0. So, row 95 daw yung left. So, yan, 95 siya. So, naman yung mid 96. So, dito naman tayo sa index match. So, yan, nakalagay dito, better than VLOOKUP. Sa index match kasi, unang-unang, hindi nyo na kailangan bilangin kung ilang columns ba yung na-highlight nyo. Tapos pangalawa, kung sa VLOOKUP puro pakanan kayo, dito sa index match, kahit nasa kaliwa yung return value nyo. For example, token index. So, array natin, kung nasa yung return value natin, ito. Okay? Match. Lookup value natin, yung ken. Tapos kung saan mahanapin yung ken, tapos match type natin, exact match, 0. Ayan, so 88. So, hindi na kayo nagbilang ng columns. Okay? Kung nasan yung return value nyo. So, yung isa naman, halimbawa, kung yung return value nyo nasa kaliwa, yung reference nyo, pumangalawa dun sa return value. Halimbawa, ganito yung pwesto niya. Ito yung kailangan yung sagot. So, ganito. Index match din yung solusyon dyan. Index, array, ito yung sagot nyo. So, match. Ken. Dito ulit tayo. Match type, 0 kasi exact match. So, bawa ito, nag-95 ito. So, kaya niya kahit nasa kaliwa yung return value niya or nasa kanan at hindi na kayo nagbilang ng columns. So, ayun guys, sana may natutunan kayo sa mga formulas na nabanggit ko or naliwanagan man lang. So, next time, itatry natin i-combine itong mga formulas na to. Aabot tayo hanggang macros. Okay? So, yun lang. Keep safe. Bye-bye!